Magandang hapon po sa ating lahat. Sa oras na ito, tayo po ay magsimula sa ating pong online counseling and online devotion. So, ang ating pong topic sa oras na ito, the heavens and the earth. Ang ating pong teksto ay makita po sa Genesis 1:1. In the beginning, God created the heaven and the earth. Tayo po'y manalangin. O dakilang Diyos na aming Ama, sa oras na ito, kami po'y lumalapit sa inyo. Pagpalain niyo po ang aming pong online devotion and online counseling sa oras na ito. Pagpalain niyo po itong topic na ito na marami po ang ma-educate, marami pong matuto. Bigyan niyo po kami ng karunungan at kaalaman. Samahan niyo po kami sa oras na ito. Sa pangalan po ni Jesus, Amen. So ang ating topic po mga kapatid at mga minamahal, the heavens and the earth. Ating pong pag-aralan ngayong hapon tungkol po sa langit. At una, ano po ba ang mga langit at ang lupa? Ano po ba ito? So ang heaven, according to our definition, the first line of the Bible states that heaven is created along with the creation of the earth, according to Genesis 1:1. Sabi po diyan, it is primarily God's dwelling place in the biblical tradition. A parallel realm where everything operates according to God's will. Heaven is a place of peace, love, community, and worship where God is surrounded by a heavenly court and other heavenly beings. Ano naman po ang Earth? Earth is the third planet from the sun and the only astronomical object known to harbor life. About 29% of Earth's surface is land, consisting of continents and islands. The remaining is 71% is covered with water, mostly by the oceans, but also by lakes, rivers, and other freshwater, which together constitute the hydrosphere, according to Wikipedia. How many heavens? Sabi po ng karamihan, ang heaven daw po ay pito, ang iba naman po ay isa lang. Ano po ba ang tama? So ang kasagutan ay makikita po natin dito sa Biblia. Sa Bible po, natin mapatunayan ang tamang sagot kung ilan ang langit. Tingnan natin sa 2 Corinthians 12:2. I knew a man in Christ above 14 years ago, whether in the body, I cannot tell, or whether out of the body, I cannot tell. God knoweth such an one, caught up to the third heaven. So ang sagot, answer, according to the Bible, heavens are three. So heavens po, tatlo ang langit. Ano po ba itong tatlong langit na ito? Dapat nating mapag-aralan kung ano-ano itong mga langit na ito. So ito po yung the heavens and the earth. So yung earth ay nasa ilalim. So na ang tao po ay nakatira sa earth. Ayon po sa Genesis 1:1, in the beginning God created the heavens and the earth. Ang first heaven, ang tawag yan is clouds of heaven. Yung verse na yan ay makikita sa Mark 14:62. And Jesus said, I am, and ye shall see the Son of Man
sitting on the right hand of power and coming in the clouds of heaven. So ang first heaven is called clouds of heaven. Ang second heaven, firmament. Ibig sabihin, yan po yung galaxy or space. Ayon po sa Genesis chapter 1, verse 6 hanggang 8. Basahin natin. Dito po sa Genesis chapter 1, verse 6 hanggang 8, sabi po sa Biblia, "And God said, let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters. And God made the firmament and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament, and it was so. And God called the firmament heaven, and the evening and the morning were the second day." So ang ikalawang langit, ang pangalan ay firmament. At ano po ba ang ating makikita sa ikalawang langit? Ayon po sa Genesis chapter 1 verse 14 up to 17. "And God said, let there be lights in the firmament of the heaven to divide the day from the night. And let them be for signs and for seasons, and for days and years. And let them be for lights in the firmament of the heaven to give light upon the earth. And it was so. And God made two great lights, and greater light to rule the day, and the lesser light to rule the night. He made the stars also. And God set them in the firmament of the heaven to give light upon the earth." Mga minamahal at mga kapatid, inilagay ng Diyos ang araw, buwan at mga bituin sa ikalawang langit. Kaya po yung makikita natin sa itaas na firmament, galaxy, yan po ang second heaven. Na bago pong ikatlo, mayroon pong water between sa third heaven and the second heaven. So ang third heaven, God's home. According to, binasa natin kanina sa 2 Corinthians 12:2. Caught up into the third heaven. So makikita natin yan sa 1 Kings chapter 8 verse 30. Ang third heaven, ang tawag yan, God's home. So tahanan ng Diyos. Kaya hindi tayo pwede makapunta doon kapag hindi tayo magkaroon ng tamang relasyon sa Panginoon. Kaya meron pong tubig between third heaven and the second heaven. Kasi po, ang makapasok lang doon, yung sumampalataya kay Jesucristo na kanyang Panginoon at tagapagligtas. Sabi sa John 14:6, Jesus said, "I am the way, the truth, and the life. No man cometh unto the Father but by me." 1 Corinthians chapter 8 verse 30. Basahin natin. "And hearken thou to the supplication of thy servant and of thy people Israel, when they shall pray toward this place, and hear thou in heaven thy dwelling place. And when thou hearest, forgive." So ang ikatlong langit, yan po ang tahanan ng Diyos. Maliwanag po. Ilan po ang langit? Tatlo. First heaven, clouds of heaven. Second heaven, firmament heaven. Third heaven, God's home. So ano po ba ang earth? According to the Bible, in the beginning, God created the heaven and the earth. So ang earth, He created ni God. Nilikha niya ito bago po ang tao. Sabi po sa Biblia, paano ang pagkagawa ng earth? Ito po ang pagkagawa, napakaganda. "And God said, let the waters under the heaven be gathered together unto one place." So sa ilalim ng dalawang langit, mayroon pong waters. "And let the dry land appear." And it was so. So biglang sumulpot at humaon ang dry land. Pagka-gathered ng water, nag-appear ang land.
ang tinawag ng Diyos ang dry land, earth. Earth. Tinawag na, and God called the dry land, earth. And the gathering together of the waters called he seas. And God saw that it was good. At ang mga tubig, tinawag niya itong karagatan. Verse 11, Genesis chapter 1, verse 11. And God said, let the earth bring forth grass, the herb yielding seed, and the fruit tree yielding fruit after his kind, whose seed is in itself upon the earth, and it was so. So, ganun po. Verse 12, Genesis chapter 1. And the earth brought forth grass, and herb yielding seed after his kind, and the tree yielding fruit, whose seeds was in itself after his kind. And God saw that it was good. So mabuti, nung nilikha ng Diyos ang earth, ang kanyang ginawa, pinag-gathered yung water, and then lumutang ang dry land, at tinawag itong earth. Pagkatapos, pinatubo ng Diyos ang lahat ng klaseng mga pananim sa lupa. And the evening and the morning were the third day. So, ikatlong araw nilikha ng Diyos ang earth. Ang una, light. Pangalawa, firmament heaven. Ikatatlo, the second heaven, the firmament. Napakaliwanag po. Ayon sa Genesis chapter 1 verse 9 up to 13. So ang earth, ito po ay nakahang. Parang hangir, no? Pero wala siyang kinakabitan. Hang up the earth upon nothing. According to the Bible, he stretched out the north over the empty place and hangeth the earth upon nothing. Job 26 verse 7. Maliwanag po. Ang earth po, ayon po sa Proverbs 26 verse 10, the great God that formed all things. So pinorma ng Diyos ang mundo. At according to the Bible, according to kay Prophet Isaiah, bago po ma-discover ni Christopher Columbus, alam na po ito sa, naka-record na po ito sa Biblia. It is he that seated upon the circle of earth. Ang earth po ay bilog. Ang mundo natin ay bilog. So ano po ba ang mayayari sa future ng ating earth at saka sa heaven? Ano po ba? What will happen to the future earth? According to the Bible, yan ang earth, yan ang second heaven, yan ang third heaven. So ang first heaven is the clouds of heaven. But the heavens and the earth, which are now, by the same word, are kept in store, reserved unto fire against the day of judgment and perdition of ungodly men. So ang ngunit ang mga langit at ang lupa sa ngayon ay ganun siya sa ganun ding salita iniingatan, nihanda para sa apoy sa araw ng paghukom, mga minamahal. And ayon po sa verse 10, ngunit ang araw ng Panginoon ay darating as a thief in the night, in the which the heavens shall pass away with a great noise. So itong heavens, first heaven, second heaven, ay lilipas ito, kukupas ito, mawawala ito. And the elements shall melt with fervent heat. Lahat po ng mga elemento ay malulusaw dahil sa sobrang init. Ganon din ang earth at ang mga gawa ng tao ay masusunog. So yung earth masusunog, yung heaven malulusaw, matutunaw. Seeing then that all these things shall be dissolved, so mawawala lahat. What manner of person ought you to be in all holy conversation and godliness? Kaya ang payo sa kanyang mga anak, magpakabanal sa pamumuhay at magpakadiyos. At tayo po'y looking for and hastening unto the coming of the day of God, wherein the heavens being on fire shall be dissolved and the elements shall melt with fervent heat. So, ating pong inintay at nagmamadali tayo sa pagdating ng Panginoon, sa araw ng Panginoon, ang mga langit ay masusunog at madidissolve.
malulusaw, mawawala. At ang mga elemento ay matutunaw dahil sa sobrang init. Sa ngayon po, mainit na. Dahil malawak na po ang butas ng ozone layer. Kaya painit na painit ang ating mundo hanggang ito'y malusaw at matutunaw. So, the new heaven, ito po ang bagong langit dahil mawala po yung old heaven. Nevertheless, we, according to His promise, look for new heavens and new earth wherein dwelleth righteousness. So, mayroon pong inihandang Diyos para sa mga righteous people, para sa mga taong mayroong tamang relasyon sa Panginoong Isus, sa Diyos, sa pamagitan ni Yesu Kristo. So, mayroon pong inihanda ang Diyos na kalalagyan sa mga righteous, sa mga taong mayroong Panginoong Heso Kristo sa puso. So kailangan nating tanggapin si Jesus, magsisi tayo ng ating kasalanan, sumampalataya tayo na si Heso Kristo ay namatay sa cross at nilibing pagkaraan tatlong araw muling nabuhay. Pag ginawa mo yan at tinanggap mo siya sa iyong puso sa pamagitan ng pananampalataya, ikaw ay magiging righteous before God. Ito. After this, sabi ni John, nakita ko at ang langit ay nabuksan. Ang unang tinig, aking narinig, kasama ang trompeta na nagsasalita sa akin at sinabi, umakyat ka, ipakita ko sa iyo ang mga bagay na mangyayari. At bigla na lang ako nasa espiritu at narito ngayon, ang trono ng Diyos was set in heaven at mayroon po nakaupo doon na isa. At siya and that was to look upon like a jasper and a sardine stone. And there was a rainbow round about the throne in sight like unto the emerald. And round about the throne were 24 seats. And upon the seats, I saw 24 elders sitting, clothed in white raiment, and they had on their heads crowns of gold. So meron pong 24 elders, meron pong 24 na mga upuan sa paligid ng tronos, at ang nakaupo doon, ang mga matatanda, 12 tribes of Israel and 12 apostles, at sa bawat mga ulo nila ay merong corona, naginto. And out of the throne proceeded lightnings and thunderings and voices. Itong kidlat at tagkulog, doon po pala nanggagaling sa trono ng God. And there were 7 lamps of fire burning before the throne, which are the 7 spirits of God. So ito pong new heaven. Panaygol po yan. Basahin natin. Yan pong future new heaven. Sabi po sa Revelation 21 verse 18, and the building of the wall of it was of jasper and city was pure gold, like unto clear glass. Verse 21, the streets of the city was pure gold as it were transparent glass. So, at wala ng templo doon dahil ang Panginoong Diyos na makapangyarihan at ang kordero ng Diyos, sila ang templo. So maliwanag po, mga minamahal, at hindi po makapasok sa new heaven, verse 27, lahat ng mga gumagawa ng karumaldumal at sa mga sinungaling, ang makapasok lamang dito ay ang mga nakasulat ang pangalan sa libro ng kordero ng Diyos na buhay. Yan po ang new heaven, Revelation 21, mababasa. New heaven and new earth. The new earth, ito po ang new earth. At nakita ko ngayon ang bagong langit, bagong lupa, dahil ang unang langit at ang unang lupa ay lilipas at wala ng karagatan. Wala ng dagat po, mga minamahal, sa future. At ako si Juan, nakita ko ang banal na siyudad, ang bagong Jerusalem na bumababa mula sa Diyos sa langit,
inihanda as a bride adorned for her husband. And I heard a great voice out of heaven saying, behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them and be their God. At papahiran ang lahat ng mga luha sa kanilang mga mata, wala ng kamatayan, wala ng kalumbayan, wala ng iyak, at wala ng sakit pa. Dahil ang mga lumang mga bagay ay nangalipas na. So mga minamahal at mga kapatid, ngunit sinabi ni Jesus, at siya na nakaupo sa trono nagsabi, ginawa ko, ngayon, ginawa ko ang lahat ng mga bagay bago. At sinabi niya sa akin, sabi ni John, isulat mo itong mga salita dahil ito'y totoo at tapat. At sinabi niya kay Juan, tapos na, naganap na, ako ang Alpha at ang Omega, the beginning and the end. Bibigyan ko siya at siya na nahuhuwaw ng fountain of water of life freely, libre lang. Siya na napagtagumpayan niya at makapagmana siya ng lahat ng mga bagay, akong maging Diyos niya at siya'y aking maging anak. Ngunit sa mga duwag, sa mga unbelieving, sa mga krumaldumal at sa mga mamamatay tao, sa mga pokpok at sa mga salamangkero, mga babaylan at mga Diyos-Diyosan at lahat na sinungaling shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone na siyang ikalawang kamatayan. So hindi po makapasok sa new heaven, sa new earth, ang lahat po ng mga sinungaling, kailangan mo magsisi, kailangan mo sumampalataya kay Jesucristo na siya ang isang Diyos na nagpakatawang tao. Pagsisihan mo yung kasalanan, tanggapin mo siya, patawarin ka niya. Linisin niya ang iyong kasalanan sa pamamagitan ng kanyang mahal na dugo na ibinuhos sa cross. Yan po ang new earth. Ma-imagine natin. Sa new earth po, hindi na po mag-aaway ang mga hayop at ang mga tao. Ipabalik ng Diyos ang buhay doon sa Garden of Eden at kakain tayo ng Tree of Life at ang tao dyan ay wala ng kamatayan, wala ng kalungkutan, wala ng hapdi, wala ng problema, lahat po ay panay ligaya. Amen? So, ang sinabi ng Diyos, papahiran ko ang lahat nilang mga luha sa kanilang mga mata, wala ng kamatayan, wala ng kalungkutan, wala ng iyak, at wala na ring sakit. For the former things are passed away. So anong pong ating gagawin? Kailangan nating humayo, ituro sa lahat ng bansa, bautismuhan sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan silang i-observe ang lahat ng mga bagay na kasulat sa Biblia, kung ano pong pinag-utos ni Jesucristo. Si Jesucristo po ang ating sundin at ang pangako niya, I am with you always, even unto the end of the world. Amen. Eh mag-end of the world talaga. Papalitan ang lumang world ng new world. So, mag-end ang old world at ang old heavens. Mag-end dyan. Papalitan ng new heavens and new earth. Ano pong payo sa atin? Lay not up for yourselves treasures upon earth where moth and rust doth corrupt and where thieves break through and steal. Huwag tayong mag-impok ng kayamanan sa lupa dahil mayroong magnanakaw at mayroong kalawang at nanakawin at mabuburok lamang ang kayamanan mo. But lay up for yourselves treasures in heaven where neither moth nor rust doth corrupt and where thieves do not break through nor steal. So kailangan po nating mag-impok ng kayamanan sa langit. So ang tanong, paano? Kung saan man ang kayamanan mo, nandoon ang puso mo. So, ito po ang sinabi. Pray for your unsaved loved ones for their salvation. Pangalawa, be faithful to serve God through worship, supporting God's ministry. Bring your unsaved loved ones to the local Baptist church. May God bless you and God bless. Tayo po ay manalangin. Ipikit natin ang ating mga mata. Ipo natin ang ating mga ulo. Panginoong Diyos, maraming salamat po
sa oras na ito. Pinupuri po namin kayo at pinapasalamatan. Dalangin ko po, pagpalain niyo po ang mensahe sa lahat po ng mga sumusubaybay, sa lahat po na nanonood, tulungan niyo po sila. Kung nais niyo po makapasok sa heaven, kailangan mo magsisi ng iyong kasalanan, sumampalataya kay Jesus Kristo at tanggapin po si Jesus sa pamagitan ng pananampalataya. Kung nais niyo po, sumunod po kayo sa akin, ariin niyo po na kayo po itatanggap kay Lord Jesus. Panginoong Diyos, sumunod po kayo. Panginoong Diyos, salamat po sa oras na ito na ako po ay nakarinig ng iyong salita. Inaamin ko po na ako po ay isang makasalanan. Patawarin niyo po ako sa aking mga kasalanan. Ako po ay sumampalataya na si Jesus Kristo, ang iyong bugtong na anak o Diyos Ama, siya isang Diyos na nagpakatawang tao, namatay sa cross para bayaran ang aking mga kasalanan sa cross sa pamamagitan ng kanyang dugo na ibinuo sa cross. Patawarin niyo po ako, O God, sa aking mga kasalanan. Panginoong Isos, tinatanggap ko po kayo sa aking puso sa pamamagitan ng aking pananampalataya. Binabalik ko po sa inyo ang aking hiram na buhay. Sa pangalan po ni Jesus, Amen. So maraming salamat po and congratulations sa mga sumunod na sa panalangin. Ngayon po, ang iyong pangalan nakasulat na sa libro ng buhay, ikaw ay qualified na makapasok sa new heaven at qualified na rin sa new earth. God bless po. Paalala po pala, pakisuporta naman po ang ating YouTube channel, Nero Flores TV. Paki-click nyo lang po ang subscribe all at paki-share sa inyong mga mahal sa buhay para sila po'y makakaalam tungkol po sa original The Heaven and Earth. Maraming salamat po. God bless po and bye-bye.